Pumunta kami para mag-shoot ng vlog. Umuwi si Joyce ng may shopping bag. Hindi namin to pinlano pero honestly, sobra kasing nag-enjoy si Joyce. Nano Babo Kabalen, welcome to Wern, Pampanga. Warehouse by Summer, nasa DSF Building, San Fernando Downtown, Pampanga. Ito ang kanilang ika-4 na branch. Unang branch nila, north of Manila. Yung mga iba nila, nasa Cavite. Ibig sabihin, pinili talaga nila ang Pampanga. At pagdating mo sa store nila, maintindihan mo kung bakit 13 years na silang nasa online selling. Pioneer sila ng Shein reselling dito sa Pilipinas nung pandemic. At ngayon, nasa Pampanga na sila para sa mga Kapampangan. Pagpasok mo doon, hindi mo malaman kung saan mo natitingin. Tops, bottoms, dresses, swimsuits, hoodies, trench coats, accessories, lahat brand new. May tags and premium brands. At ang pinakamahal na presyo, 249 pesos lang. Oo, makakabili ka ng brand new at branded na damit sa presyong mas mura pa sa almusal mo sa labas. Pero yung pinaka nagustuhan namin, yung feeling na pagpasok mo, hindi mo na itatanong kung may size kaya ako dito. Women's, men's, kids, plus size. Si Joyce, habang nag-a-assist ang staff sa kanya, nakita niya isang top, sinukat, nagustuhan, tapos isa pa. Nung oras na umalis kami, may dalang bag si Joyce. Ako wala, pero masaya ako para sa kanya kasi sulit na sulit ang bawat piso namin. Kasi ganyan ang maayos na tindahan, hindi ka nila pipilitin bumili. Yung mga items mismo ang maghihikayat sa'yo. Kung pupunta kayo dito, anong section ang uunahin ninyo? I-comment na. Hanapin sila sa Facebook, Warehouse by Summer. Bukas sila araw-araw, 8 a.m. hanggang 8 p.m. I-save ang video na to at i-share sa barkada mong laging naghahanap ng bagong OOTD. Sabihin mo na sila, pumunta na kayo dito bago pa maubos ang mga best finds. Ingat kayo, Kabalen, at kita-kits sa susunod na video sa Wern, Pampanga.